Ang 125 scooter ay isa sa maituturing natin na pangunahing choice ng mga kababayan natin mga Pinoy para sa pang-araw-araw nating mga gawain. Dahil bukod sa madaling imaneho, ay very convenient and affordable pa ito, at syempre mas tipid ito sa gasolina kung gagawin nga nila itong daily use. At sa hari ng 125 scooter na si Honda Click, parang wala pa ding tatapat sa mga nilabas ng ibang brand like Yamaha, na apat na nga na 125 scooter ang dinala dito ay still, ang Honda Click pa rin ang best and top dog pagdating sa sales. Kaya kung sakaling ngang dumating ang tulad ni Yamaha Lexi 125 ay sigurado na, hahatiin nito ang sales ni Honda Click, at malamang sa malamang ay pwede niyang pataubin ito sa trono, dahil sa premium specs and body design na sobrang ang lakas ng dating talaga. At kung gusto nyo malaman ang kabuoang detalye ng kakayahan ng Yamaha Lexi, ay panoorin nyo ng buo ang video na ito. At kung sakaling mag 1 million views ito sa YouTube at Facebook, baka mapansin ito mismo ng Yamaha na gusto talaga nating madala ito sa Pilipinas. Kung kaya i-share nyo ang video na ito at pakitag na din ang Yamaha